So good morning mga kamaster. Mag-display muna tayo ng hotdog. Idol. Buka dito sa kabila. Buksan natin itong isang si may dito ang ayun. Isa lagyan mo natin itong dito. Ito ang display natin. Pasok-pasok natin na ito. Higo pa natin kape. Coba din. Bawa nakita ko eh. Tamang lagi eh. Right. Display. Tapos ayan o. Yan po yung display natin. Yan.
Isda na naman ang ating display. Display muna tayo ng isda. Ayan. Ayan guys, tanghalian muna tayo. Ito po yung ulam natin. May piniritong tuyo at saka piniritong bitilya. Saka may ano dito, saka kape. Yun guys, kain tayo. Sawan. Ito na kainin natin. Ulo ng bitilya. Tayo magkain ng karne kasi araw naman karne. Kasi pag may ano kami tira sa tindahan, yun din ang lutuin namin. So ngayon, isa lang muna. Gulay, minsan. Ng kape, okay na, solve na ang tanghalian. Yung iba kasi sa umaga pag ano almusal kailangan may kape, ibang tinapay, okay, ayos niya. Kung sa amin hindi kami sanay. Kailangan kanin talaga. Mamaya doon muna tayo tambay sa kabilang bahay sa Antico. May tumawag. Ano ba? Mahaw. Mahaw ka? Ay, naghan na yung maya? Mahaw na eh? Sa'yo ko ba naman na? Nadiaman lang luloy si Papa. Naturtor ko. Jangan na pagtuktok sila. Pagkinani ko anda. Patay-patay ba? Wah, hugaw-hugawan. Hugaw. Bau lagi. Wala ka din sa Manila, no? Ha? Wala din sa Manila. Kinabahan na niya. Basta bang? Loko ko nga. Oyo. Bakasyon? Oh, nagtawag ba na drone? Ano bang? Brato ko kumay. Hindi, kasama yung trabaho. Mundo. Pag hindi ka pa ang trabaho, hindi ka sa trabaho. Sagbot ko na. Sagbot ka na ako kay spray. Wala na, baka yung drop. Trabaho, puro sa pagkakutulog. Okay. Ito niwang, itong balik ko rin, buwan na ito niwang balik. Hindi na. Nang balik si Roland. Huwag, tatawag. Huwag mo siya tawaga. Gahanap ko isang Panginoon yun. Kahapon, nagpurtula, gahanap isang Panginoon. Pero, ibaan ko pa ko din. Paulog yapon. Ano sabay ko na?
Mau lagi mau dapat. Lamig, kaya kaulamin mo na lang. Baka may power. Ha? Baka may power ba? Oy, orang tidak ada hoax na kuat. Na. Dapat ay ikatambay na at pandaron. Paandar mo na uloy. Baka may kalawang na kon ba? Paandar mo na ako lagi sa kutsara. Tiga ako, ubay na mabuting. Wala, ilan na katuwing. Ay, kaya kung bag-una. Ha? Sabi na akong bag-unang makina. Iyoy, gaano ka nito na? Ito ka magkakita sa una ba? Hindi ko matingalitan ito ang ating doktor. Kawa na eh. Hindi na ako. Adi na nasa Manila. Uy, diri pa ka, uy. Oo pala no. May dugay na pala no. Diri pa ko manitimboy na. Diri ko manitimboy. Lagi piritan na ng looking sauna. Diri pa ka ala, uy. Lalaro ka tubig. Ilan na tubig, ha? Dahil sa ba? Oo. Ayan guys, nag-live si Ate Nining guys. Nag-live ng Pupo. Si Popo! Mingkay. Kumain na sila. Hindi ka pala yung dala, no? Medyo malabo ito guys pero okay lang. Wow, live. Ito